Alright, ah, magandang magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabusiness at mga kapapi, kumusta po kayo dyan? Ako po muli si Taong Gala at sa araw na ito, isang panibagong reaction video ang ating gagawin. Samahan niyo ako hanggang sa dulo sapagkat napakahalaga po ng mga punto na ating ilalatag. Pero kung hindi mo pa nakadaupang palad si kabusiness ka family, Papa Dins, thinking body, at ang inyong abang lingkod, kasama ang aking mga core actors ng ka-business na sana hilingin kong pindutin ang subscribe button at i natin sila. Mahalaga po ang mga punto por punto na kanilang mga sinasabi sa ating mga core actors, mga sinasabi about sa ka -business. At syempre, ang ka-business, Papa Dins, at ka-business family, ay sila po ang mga channel na ating binibigyan ng reaction video. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yeah, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po. nga po mga kaibigan, medyo nagulat tayo. Eh, dahil nagkaroon ng kakaibang pagpupulong ang mga kagawang kasama si Mr. Kabisnes at Mrs. Kabisnes kung saan pinag-usapan nila ang kanilang mga hinaing patungkol kay Balong o si Rinji. Sa puntong ito mga kaibigan, akala ng iba ay isa na naman panibagong prank. Makikita sa comment section, sabi nila prank. Pero nang dumating tayo sa part two, talagang nakita natin na totoo yung mga sinabi nila. Sa ating pong reaction video ito, gusto ko sanang bigyan ng punto bilang isang reaktor yung mga nakita kong mga pangyayari. Patungkol sa mga kagwang, patungkol kay Power Ranger. Una, uh, siguro sa mga viewers na nagsasabing bakit kailangan na kailangan dalhin ito sa publiko. Una, maunawaan sana natin na ang isa sa pamamaraan na ginagawa lagi ni kabisnes ay dalhin sa publiko, sa komunidad ng kabisnes family ang anumang mga problemang nakikita niya, maliit man o malaki. Ito ay bilang pagbigay respeto dahil ang ka business family ay hindi lang kinakaaniban ng mga kagwang ng 3Ms at lahat ng miyembro sa loob ng bahay. Pag sinabing ka business family, it, it involves Pag sinabing ka business family, it's the whole community. At sa tingin ko, ito ang rason kung bakit isinasubmit submit lagi ni ka business sa tao ang anumang mga problema, upang sa ganun ay malaman natin. Mayroon din tayong kung nalalaman din natin at makapagbigay tayo ng reaksyon. Nagkaroon kasi ito ng negatibong impact sa mga iilan, na bakit daw pinahiya ang tao. So, maunawaan doon, sa sa, sa videoong ito, naway maunawaan ni Power Ranger na pinasok niya ang ka-business family at maunawaan niya na ito ay isang uri ng tinatawag na reality show. Reality, bakit ko sinasabing reality show? Kasi ang mga pinapakita nito ay lapawang mga makatotohanan. Kaya nga, hindi tinatago. Kung mayroon mang problema ang dumaraan, ay laging binablang ni business upang sa gayon, alam natin ang mga nangyayari. Dahil tayo bilang viewers at manunood ay kaparte tayo ng kabisnas. Sana maliwanag po ang bagay na yan. Kanya nga lang mga kaibigan, mayroon po tayong mga nakita at itong reaction video ko, sana po ay huwag gamitin uh, negatibo sa lahat ng mga papatutungkulan sa ating reaction. Along the way, habang nanonood ako, gusto ko sanang bigyan ng pansin yung presentation ni Buknoy. Si Kuya Buknoy. tabi Kuya Buknoy, ito po ay payo lang. Para po sa akin kasi, sa mga ganitong crucial, tinatawag natin crucial na mga usapin, mainam kung ang ating mga presentasyon ay ipapahayag natin sa malumanay na pamamaraan. Una, para tayo ay maunawaan kung ano ang ating punto. Pag tayo ay nagpadala sa ating emosyon, magkakaroon siya ng negatibong implikasyon sa mga manunood. Kaya nagkaroon siya ng mga komento na, Uy, grabe naman si Kuya Bukunoy, ang yabang naman ni Kuya Bukunoy. Ako, Kuya Bukunoy, naniniwala ako na hindi ka ganon. Naniniwala ako na hindi ka ganon. Kanya nga lang, during the time na ipinapahayag mo itong mga karaingan, ay hindi mo na-control ang emotion mo. Kaya medyo lumabas na naging iba ang pagkatao mo sa orihinal na pagkatao na nakikita sa iyo. Again, uh, Kuya Buknoy, this is only a part of suggestion. Na sana sa susunod, kung mayroon mang mga ganitong klaseng pangyayari at maulit pa ang ganito, kahiyag natin siya ng malumanay upang sa ganun, maiintindihan ng taong pinapatungkulan at siyempre ng mga manonood. Nakita natin si Kabishnas. Pumapagit na siya. Malumanay lang siya kasi inaanalisan niya ang bawat pagkakataon. Ito po ay isang napakasensitibong usapin. Dahilan kung bakit kailangan din natin malaman. Pero ang kagandahan lang dito, nagkaroon ito ng magandang ending. Okay? Ng magandang ending. Doon sa presentasyon ni Intoy, sa kanyang mga hinain. Okay ako doon. Naipaliwanag ni Intoy ng, uh, nang malumanay. May diinman minsan pero nandiyan nakikita yung pag-care niya uh, sa tao. Hindi ko sinasabing walang, walang pagkikare si, uh, si Kuya Buknoy. Ano? Nag care si Kuya Buknoy. Kaya nga, ganun na lamang ang kanyang masidhi damdamin na eto dapat, ganito bakit? May mga bakit. Hindi pa It is because nagkikare din siya kay Power Ranger. Okay? Now, kay, kay Boyet, okay pong mga sinabi nila. Okay, doon tayo sa mga hinai. Nagulat ako at narinig ko ang mga ganitong pagkakataon. Para kay Power Jet, makinig ka. Ikaw at ikaw lamang ang makakakilala kung sino ka. Una, nang dumating ka sa kabusiness family, nang nakita mong maayos ang pamilya, ang relationship, nag-open nag ka ng kwento ng inyong buhay. Naging dahilan upang magkabalikan kayo. Pero tandaan mo, Kuya Rijay, may isang missing point sa buhay mo. That is the story beyond ano ang nangyari doon sa mga kaganapan? Bakit? Bakit uh, nagmahal ka ng iba? Sorry ha, kaya ako ito sinasabi. At hindi yan na ikwento, hindi yan kinunan ng kwento kasi nag-focus ang kwento kay Ate LB doon sa inyong pagbabalikan. Ano ang point dito? Magkakaroon to ng refleksyon sa sarili mo. Kasi hanggang sa kasalukuyan, Kuya Rijay, ay mayroon pang mga question mark ang tao patungkol sa, sa sarili mo. Ang bukod tanging makakapagdala lamang dito para makuha mo ang kanilang full attention at pagmamahal ay ang ipakita mo ang totoong ikaw. Now, nangyari ito. Nagkaroon ng demand. Hindi natin ma mapipigil na magkaroon ng isang negatibong conclusion para sa iyo kasi mayroon pa hindi pa nabubura yung kwento ng background. Yung aha factor nandyan Korea Ridge. Anong anong ibig sabihin ng aha factor? Yung ah ah kaya pala ganoon. Ay kaya nga yun ang iiwasan natin. Yung kumbaga yung ano yung tinatawag na parang ano yan Korea yung tumatakbong kotse na kahit napakan mo yung preno, Tumatakbo pa rin, mayroon pa siyang inertia, mayroon pa siyang force. Mayroon pa pong naiiwan na mga katanungan sa likod ng mga taong humahanga sa iyo. At ito ang nakakatakot kasi kapag ito ay napatunayan sa ginawa mong aksyon na ito na ganito ka, mauuwi ang konklusyon doon sa nakaraan. At sasabihin nila na kaya pala ganun eh, kaya pala ganito. Yun ang iiwasan natin. Kasi nasa level ka na ng hinaharap. Okay. Now, ang pinakamaganda lamang dito, nagpaliwanag siya. Pinaliwanag ni Kuya Ritchie. Nasa state of shock pa siya. Ibig sabihin, hindi pa niya nauunawaan ang mga pangyayari dahil naghahalo ang emosyon niya. Marahil mga kaibigan, titingnan na natin yung, yung theory of na marahil mayroon din silang mga sensitibong pinag-uusapan ni Ati Ilbe beyond na hindi natin nakikita na nadadala ni, ni Kariji dito sa trabaho. Balik sa punto ni, ni, ni Borno. Okay, sabi ni Borno, ako hindi ko dinadala ang aking problema sa bahay. Well, that's good. Magandang attitude yan. Kaya nga lang, Morno. ito din ang sa dapat maunawaan natin na hindi lahat ng tao ay pwedeng katulad mo. Magkaiba tayo. May kasabihan, gamitin mo ang aking sapatos nang sa ganon ay makita mo ang mga nararamdaman at nararanasan ko. So, hindi pwedeng yung, yung applicable kay Bornok ay maging applicable kay Rinje. Ito hindi ko kinakampihan sa Rinje. Binibigyan natin ng, ng reaksyon ang lahat ng mga pangyayari. Now, dito tayo sa acceptance. Sa lahat ng mga hinay hindi ko na iisa-isahin yung mga hinay kasi alam ko na napanood na ninyo. Ano, para, para mas totok ang ating reaksyon doon sa, sa gusto kong sabihin. So, dito tayo. Okay. Ang pinakamaganda dito, may acceptance si Power Ranger, si Ranger. May acceptance siya. Humingi siya ng sorry sa bawat isa. Ang tanong, gaano kalalim yung acceptance niya? Bukod tangi, ikaw din lang ang nakakaalam niya. Tinanggap mo ba ito sa harap lang o dahil nasa harap ka ng camera? Mula ba ito sa puso mo na on and off ay dadalhin mo yung acceptance na yan. Kasi ang ang nakakatakot dito, tinanggap niya ito, and then baka off-cam, magkaroon ng kakaibang commotion. Matwest, sabi pa nga ni Mr. Kabisnes, matwest. Dapat, ang mangyayari noon, on and off, mula doon sa pag-uusap na yan, na tinuldukan, wala nang kasunod. Ganon din po sana ang ipapayo ko sa mga kagwang, sa mga 3Ms na hindi na dapat pag-usapan ang mga bagay na yan kasi natuldo ka na. Paano kung hindi sumunod si Reggie at hindi siya nagbago? Yan po ay kanya na. Kumbaga, haharapin na niya ang consequence. Kasi si Mr. Kabisnes at Mrs. Kabisnes ay pwedeng magpataw kung ano man ang gusto nila. But Very worst na yan. Napaka-worst na senaryo na yan. Naniniwala ako na may kabaitan naman si Power Ranger. At doon sa punto na sinabi niya, bigyan natin ng benefits of the doubt and consideration yung puntong sinabi niya, naguguluhan siya. Kasi baka sobrang na, ano siya eh, na nasa shock sa pangyayari, di ba? Dahil 15 years silang nawalay and then ito nagkabalikan, maaaring masaya siya, maaaring mayroon siyang nais gawin, nais ipakita, pero hindi niya nagagawa. And that is the reason why na kapag nandun siya sa trabaho, medyo nami-mental na block siya. Pero sana, Power Ranger, ngayong nalaman mo na, ngayong nagkaroon ng awareness na, oh, ito pala, hindi na dapat ang gano'n. Pangatawanan mo kung ano ang sinabi mo na, yes, ako pala ang may kasalanan. Therefore, kapag dumating ang punto, kapag nandyan ka na, pag sa umaga, may kusampalo ka na kung anong tatrabahuin. Tandaan ho natin mga kaibigan, sa loob po ng business family, wala pong tinatawag na employee-employer relationship. Kaya nga lang, sumasahod sila eh. Saan nang galing ang sahod? Mula kay ka-business. Saan nang galing yung pinapasahod ni ka -business? Mula sa mga viewers. And it is the reason why na nakikita at nauunawaan ko si Kabisnes na ang lahat ng mga problema ay ipinipresent niya, it is because pera man ni Kabisnes, revenue man ni Kabisnes, ang pinapasahod sa mga ito, pero the source itself nang gagaling sa mga viewers. So therefore, dapat malaman ng mga viewers ang ganito. Sorry doon sa ating mga kapatid na nagsasabi na bakit kailangan. Tandaan ho natin mga kaibigan, ang Kabusiness Family ay isang uri ng kakaibang vlog. Sinasabi ko, noon, a variety show. Iba-iba. Pero pwede natin sabihin, also, a reality show. Isang palabas mula sa mga kwento ng totoong buhay, which is totoo naman, na kung saan ang interaction at intervention ni Kabusiness ay ginagawa niya upang mayangat ang kamalayan ng bawat isa. Para siguro kay Power Ranger, ikonsidera mo na ito ay isang uri ng pagmamalasakit ng kagwang para sa iyo. Ito ay isang uri ng pagmamahal, power ranger para sa iyo. Ginawa nila ito dahil ayaw kanilang tuluyang mawalay. Lahat ng tao ay hindi naman agad perpekto. Tandaan ho natin, tayo ay nagmumula sa mga iba't ibang klase ng komunidad na kinalakihan, iba't ibang problema ang bitbit -bit natin. At lahat ng ito ay nakakaapikto sa ating individual na paggalaw sa araw-araw. At dahil iba't iba tayo, kailangan natin ng consideration. Kanya nga lang, tulad ng sinasabi natin, para ma-achieve natin yung consideration sa bawat isa at mabago natin ang isang taong minamahal natin, dinala siya sa vinyo ng tinatawag na pagpupulong. Ano yung pagpupulong? Pangkalhatang usapin. Ang usapin nga lang ay kakaiba dahil napunta sa mga negatibong na kita at naobserbahan ng mga kasama ni Karen G para sa kanya. Kailangan lang dito ay acceptance at pangunawa ni Power Ranger. Power Ranger, tandaan mo, hindi ka kilala? Pumasok ka sa bahay, sa buhay nila ka business, tinanggap ka? Bukod tanging ikaw din lang ang nakakaalam. Kung sino ka, ano ang tunay mong pagkatao at ano ang tunay mong ugali? Hindi ang lahat ng nakikita natin sa kamera ay yun na yun. Mayroon silang mga off-cam at ito ang nakakatakot kasi pinagsama-sama ang mga iba't ibang klase ng tao mula sa iba't ibang karanasan, of come, sigurado yan magkakaiba. Sa mga comment, ang grabe ng mga comment, sabi ng comment, masyado daw na judge ang isang tao. Ginudge nila. Pero kung atin pong titingnan, masyado din nating i-ginudge itong mga kagwang itong mga 3 na nagsasabi ng katotohanan upang mapabago siya. Kasi, ito nga ang kanilang observation eh. Paano nila babaguhin si, si Rengie? Nagsabi sila, kay Kabusiness, kay Mrs. Kabusiness. Now, because of uh, yung prinsipyo ni Kabusiness na ang Kabusiness family ay nasasakop hindi lamang sa isang pamilya kundi isang community binigay at idinala sa community. Sana itong mga punto mga kaibigan maunawaan. Again, wala po akong uh, kinakampihan sa sino man. Itong lahat ng mga si binigay ko ay pangkalahatang reaksyon upang sa ganun ay mabigyan natin ng pagkakataon na makapagnilay-nilay ang bawat isa. Ang viewers natin, Lagi natin tatandaan mga kapatid na minsan dapat bilang kabisnis din, kailangan din natin na ang ating mga pagkukomento ay huwag masyadong mapangusga. Yung hinuhusga tayo, ayo ang nagbabaling na nahuhusgahan natin ang tao. Tandaan ho natin, hindi natin makikilala ang tao ng lubusan doon sa nakikita natin sa kamera. Hindi naman natin nakakausap sa si Power Ranger. At itong mga demands mga sinabi ay mga outcome na nakikita ng mga kasabahan nila. Kaya nga lang, katulad ng sinasabi ko, kung mangyayari ang mga ganito, I hope na ikonsidera kung maaari lang yung mga sinabi natin sa tinatawag na presentation. Kuya Buknoy, sorry po, ha? yung po, ipayo lamang. Hangga ako sa iyo at naniniwala ako na hindi ka ganun. Kanya nga lang, hindi mo talaga na control yung emotion mo during the presentation doon sa mga mga demand mo or mga naobserbahan mo kay Power Ranger. Sa susunod, Kuya Buknoy, kung maaari ay maging malumanay lang tayo. Sorry ha, Kuya Buknoy. I love you, Kuya Buknoy. Alam ko namang mabait yung tao at hindi ka ganap. Kay Power Ranger, for the last minute, Power Ranger, bago matapos ang aking reaksyon, Ngayong nalaman mo ang lahat ng kanilang mga hinain, gamitin mo ito. Evaluasyon sa sarili mo. At hindi pwedeng maging excuse ang iyong mga nararamdaman para makaligtaan mo na mayroon ka rin kunting konsiderasyon na kailangan gawin sa kabisnes. Katulad ng konsiderasyon na ginagawa ng mga kagwa. Or else, doon ka mapipinpoint na magkakaiba ka. Pangalawa, yung pagre-respeto at paggalang. Kung sakali man ay may ginagawa ang bawat isa patungkol sa pagbablang, lalo na sa pagbablang, at hindi tayo involved, din hayaan lang natin sila. Hayaan natin sila, huwag tayong pumasok, huwag tayong natin panghimasukan upang hindi ka ma-misinterpret na maging sabihin, Uy, masyadong bosi si Tabi. Si, masyadong bosi itong si Power Ranger. Masyadong bosi type ang kanyang uh, galawan. Sa pag-obserba ko sa loob ng ilang buwan, kay Karen Jan, kay Balong, naniniwala ko mabait siyang tao. Kaya nga lang, makasakali kasi hindi nga natin siya kilala, yung pag-estend niya kala business ay hindi niya gaano na uunawaan ang ilan ding mga konsiderasyon. Sumasahod ka, pero alam natin kulang yan, power in jet. Pero, para maging malaki yan, para madagdagan, importante yung magpakitang gilas ka. Kung kailangan mong magpakitang gilas. Ano po? Magpakitang gilas in a way na hindi para ipakita na kakaiba ka sa lahat ng mga kagawa. Elabel mo ang iyong sarili sa kanila. Makisama ka sa kanila. Tumulong ka sa lahat ng mga gawain. Sana ikonsidera mo ang iyong sarili na kapag nasa bahay ka na ng kabisnes, iwasan mo na ang pagsisilpon muna. Ang paglagamit ng cellphone. dahil bawat minuto mayroon posibleng gawin magkusa kang gumawa. Kung ano man ang mayroong maitutulong ka. Ito ay isang pamamaraan din at pagpapakita na nakikiisa at nakikibahagi ka sa mga kalwa. Dahil tulad yun ang sinasabi ko, hanggang sa kasalukuyan, maituturing ka pa rin kakaiba. Dahil alam kong hindi pa sapat ang panahon na inyong pagsasama para ganap kanila nilang makilala. Magpakilala ka. Magpakilala ka sa mga kagawang, sa mga kabisnes sa hambol na pamamaraan bilang ikaw isang masipang na power ranger. Bilang ikaw isang matulungin. Bilang ikaw na mabait, na balong. Dapat ganun ang ating pagpapakilala. At higit sa lahat, lagi natin bigyan ng reservation ng bawat isa. Sa lahat ng mga kagwang at maging kay Power Ranger, lagi nating dalhin at bitbitin ang salitang reservation. Ang pagrespeto sa bawat isa, respeto sa kapwa ay kailangan ibigay natin dahil ito ang magbibigkis sa bawat isa sa alinmang klasing komunidad dahil inuulit ko nagmula kayo sa iba't ibang klase ng komunidad na may iba't ibang klasing karanasan na pinagdaanan at ngayon ay nasa sa isang tahanan sana po, Power Ranger, yung pagyakap mo at acceptance na sinabi mo sa mga pagkakamaling ibinigay sa iyo ay bukal sa kalooban mo at hindi na yan maungkat pa sa hinaharap. Pagkos, ipakita mo sa kanila na ikaw ay talagang karapat dapat sa pamamagitan ng pagbabago at makita nila na ikaw ay kakaiba na, masipag ka na. At dito, maaaring magiging masaya si ka-business. Tandaan mo, power ranger, totoong tao. Si ka-business, si Mrs. Ka-business, si Papa Dins, wala silang hinangad, kundi ang tumulong sapagkat kinonsidera nila na ang bawat kakatok sa kanilang pintuan ay kasabay at kaakibat sa kanilang mga misyon sa buhay. Power ranger, wag mo sanang ikasama itong payo ko sa iyo minamahal kita bilang kaparte ng kabusiness. Reactor lang kami. Nagre-react kami sa mga bagay. Pero para sa akin, ito'y kailangan. Malaman, malaman mo rin. Mahal ka pa rin namin. Hanga ako sa iyo. Sana isang araw sa susunod na pagpupulong kakaiba na ang madinig namin sa iyo. Keep up the good work ituloy mo lang ang kabutihan. Huwag kang magpadala sa emosyon. Hanggang dito lang po muna mga kaibigan, sana po ay naipaliwanag natin ang mga bagay-bagay. Pero, aparte kayo ng reaksyon nito, sana po ay magbigay din kayo ng reaksyon sa comment section. Babasahin ko po ang inyong mga reaksyon. Pero, sana po naman, idaan natin in polite manners. Kung sakaling meron kayong mga saluobin, huwag nating kakalimutan Bigyan pa rin daan natin ang tinatawag na respeto sa bawat isa. Hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Please do connect Kabusiness Official, Papa Dins. Uh, Siyempre po mga kaibigan, uh, Kabusiness Family at Thinking Buddy. Isama na po niyo mga kaibigan ng aking mga kapwa o reactors. Ano po? Please, tulungan din natin sila. Higit lalo na kailangan din nila ang ating atensyon dahil sila din po ay talagang nagsusumikap din na mapabilang sa social media sa pamamagitan ng kanilang reha pagre reaction sa kabisnes. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli po mga kaibigan. Paalam, pansamantala.